Hi everyone! Welcome to another vlog. So, Merry Christmas pala sa inyong lahat guys. So, December 26 ngayon. Ngayon lang ako nag-vlog. So, wala akong update sa Christmas kahapon. December 25 kasi may pasok ako. So, ngayon lang yung off ko. Actually guys, kagigising ko lang. So, mga 8:45 na ata ngayon ng gabi. So, nagising ako dahil sa ingay sa labas. Parang may dumating na mga galing ng pasok. Maglilinis na lang ako mamaya dito sa room. Kasi mag-isa lang naman ako. Si Sheila May pasok siya. Overtime niya ngayon. So, ayun. Kaya pwede akong makapaglinis ngayon dito. Ito lang yung area ko dito. Ito yung bed ko. Sobrang liit lang ng bed ko, guys. Single, ano lang talaga siya. Ayan siya. Tapos, ayan, may cortina kami. Parang division namin para may privacy naman kami ni Sheila May para hindi namin ma-disturbo yung isa't isa. So, yun. Blue yung kulay ng cortina namin. So, yung ipapalit ko mamaya is pink. Ganitong design din siya, pero pink na naman yung kulay. So, ayun. Ay, Claire, ito pala. Galing yan kay kay Claire. Pa-surprise siya sa akin nung pag-uwi niya ng Pinas. Wala na kasi dito si Claire. Umuwi na siya ng Pinas. Hindi na siya nagpa-rehard. So, yun. Claire, thank you, Claire. Sobrang na-appreciate ko talaga. May kasama yan siyang damit na Adidas. So, yun. Ano daw to? For happiness. Para hindi daw ako malulungkot. So, ayan. Bumangon na ako, guys. Para makapaglinis na. No, ito yung kay Sheila May na area. Yan yung bed niya dyan. So, akin, ayan siya. Yan. So, ayan guys, tapos na ako magpalit ng cortina namin. So, ayan na, bago na siya. Pink na yung kulay ng cortina namin. So, pero hindi pa ako tapos maglinis guys. So, idadalhin ko muna yung maruruming curtain doon sa laundry shop para labhan na siya din. Babalik ulit ako dito para maglinis. Ay, ano pa pala. Bibili muna ako ng pagkain ko kasi sobrang gutom na ako guys. So, after kung isa lang yung mga labahin ko doon sa laundry, pupunta tayo ng 7-Eleven para bumili ng pagkain. So, ayun guys, naglalakad na ako. Sobrang lamig. Sobrang lamig guys. Medyo lang nagpa-foggy siya. Ako lang mag-isa naglakad. Yan. Ayan yung laundry. Yan. Coin laundry. Bobo coin laundry. Walang naglalaba. So, tayo lang. Siya. Maglalagay tayo ng yung bulak ng sahod. So yan guys, tapos ko na siyang isalang yung okay lang ko pang kumuha ng 100 na coins. So kulang ng 30. So kailangan ko talaga siyang paano nitong 100 bills. So ito, magpabarya tayo. $100 then start. So ayan, 32 minutes siya guys, naantayin natin. So hindi ko na lang siya aantayin, iiwanan ko na lang siya dito.
punta na lang tayo sa 7-Eleven para hindi masayang yung oras ko. Yan, gumagana na siya. So, diba, lumabas akong nakapantulog. So, ito, dinala ko na yung sabon, guys. Babalikan na lang natin mamaya after 32 minutes. Okay. Idaan ko muna to sa apartment namin. Sobrang safe dito sa Taiwan, guys. Hindi siya nakakatakot maglakad. Pero mahamog lang siya ngayon. Malamig siya. Meron din naglalakad na 2 tao doon. Ayan. Yung dorm namin. Ayan. Okay lang. Hot chocolate po po. Hot chocolate. Here, ma'am. No, take out outside. Ayun guys, ito na yung binili kong pagkain sa 7-Eleven. So dahil gutom na ako, samahan nyo akong kumain. Ito guys, hot chocolate. Yan. Then, itong ulam ko is fried dumplings. Ayan. Fried dumplings. Then, yan. Shrimp fried rice. So, ayan. Kain tayo. Ganda ng lagayan nila guys. Diba? Ganyan siya. Diba? Ang galing. Ayan. So, kain tayo guys. May free siyang spoon. Then, 2 sauce for the fried dumplings. Hindi na siya fried dumplings pala. Steamed dumplings. So, ayan guys. So, prepare ko muna, kain tayo. So, ayan na yung pagkain ko guys. Ayan. Shrimp fried rice, hot chocolate, and then steam dumplings. Yan, may sauce na siya. Kain tayo guys. 2:30 na ng umaga, madaling araw. So, yun pa lang ako kain. Sobrang gutom na. Nagda-dryer na yung ano ko. Dina-dryer ko na yung labahin ko doon sa laundry. So, kain tayo guys. Unang subo sa inyo. Yan. Yung heart dito na ganito, si ano ang nag-design ko. Si gumawa, si Maraming. Diba? Very creative. Hindi ko pa na-try yung sauce nito eh. Gusto kong mag-chopstick. Mabilis siyang kunin. Yan. Kain guys. Sarap na yung ano. Mahangap yung sauce. Kasi pag bumibili ako ng dumplings, hindi ako humihingi ng sauce eh. Yung nga pala guys, may Paayuda ngayon yung company namin. So, binigyan kami ng gift certificate worth of 5,000 Taiwan dollar. Binigay lang siya noong December 23. So,
binigyan kami niyan dahil wala kaming way or year-end party kasi nga dahil nga sa pandemic ngayon, so hindi sila nag-celebrate ng year-end party. So ang naisip na lang nila is bigyan kami ng 5,000 worth na GC. Teka lang, pakita ko sa inyo guys, kukunin ko. So ito siya guys, yan, 5,000 Taiwan, yan, worth of 5,000. Iwan ko lang kung makikita nyo dyan yung amount. So, ayan siya. Limang GC to siya guys. So, worth ng 1,000. So, bali 5,000 lahat. O, diba? Company namin guys, bukod sa sahod namin, meron kaming natatanggap na GC or gift certificate. Every holidays, binibigyan kami ng gift certificate worth of 1,000 Taiwan dollars. Pag birthday, binibigyan din kami 1,040 Taiwan dollars. So, sobrang laki talaga yun. So, laking tulong na din yun guys. Yun yung mga binibigay sa amin na mga bonus ng company. Aside from that, binibigyan din kami ng lunch party twice a year. May budget din kami for tour or company tours. So 1,500 yung binibigay ng company para sa travel. Yun. So yun na nga, dahil may paayuda yung Chipmos, naisipan ko na lang na i-share sa inyo kung yung magkano yung sinasahod ko dito sa Taiwan. So siguro, hindi naman siya malaki guys. Sakto lang siya talaga. Pero sobrang layo talaga ng sahod sa Pinas. As in, hindi lahat ng company dito pare-pareho guys ng sahod. Merong mababa, yung magpapasahod, meron din na malaki talaga. Pero yung basic pay namin dito ngayon, this year is 23,800. So, pare-pareho kami ng basic pay dito lahat guys. Lahat ng company yan, 23,800. So, nagkakaiba lang kami sa tawag niyaan, sa overtime pay. So, yun nga. Yung isi-share ko sa inyo na sahod is yung last na sahod ko, November 31. Disclaimer lang, hindi ako nagbabrag. So, marami din kasing nagchat-chat sa akin, nagtatanong dito kung magkano sahod, tsaka nagchat din na nagpapatulong na pumunta dito pumunta dito sa Taiwan. So, yun na nga. Yung sahod ko dito, yung last, hindi rin pare-pareho pala guys yung sahod ko every month. So magkakaiba-iba siya, depende talaga sa overtime na marirender namin within 1 month. So meron kaming 5 to 6 na overtime sa isang buwan. So pwede kami mag-cancel ng isang business trip ko. Yung sahod ko last month or November 31, naka-receive ako ng 35,954 Taiwan dollars. So kulang na siya ng 36,000. Pag i-convert mo siya, kasi nung time na yun, parang 1.67 ang palitan. So, pag i-convert ko siya sa peso, mahigit siya ng 60,000 sa peso. So, yun yung sahod ko guys last month. So, yung 35,954 guys, na nakuha ko is malinis na yan siya. Malinis na yun siya guys. Nakaltasan na yun. Meron na yun siyang deduction. So, yun na yung na-receive ko.
week kasi ng December, may nagbigay sa akin ito. Ayan. So, tara ipapakita ko sa inyo. So guys, ito na yung laman ng box. So ayan guys, meron siyang tawag nito. Ayan, two-way electric pump. Tapos, itong box na to, malaking box is ano ba to? So, ayan siya guys. Yan, flock airbed. Yun. So, ganyan ang itsura niya. Single lang siya. Tsaka yung next, yung naman ay ito. Ginger tea with brown sugar. Kasi daw, winter ngayon, tsaka malamig, kailangan ko daw ng ganito para mainit-initan yung sikmura ko bago pumasok. So, ayan. Inumin ko daw siya bago pumasok. So, ito, tatlong bag. Yun. So, ayan siya guys. Saka, ayan. Wala na. So, ito yung laman ng box guys. Ayan. So, ayan guys. Dito ko natatapusin yung vlog ko ngayon. So, it's time to babay na. Kasi kailangan ko nang mag-ayos or magligpit. Tapos naman na akong maglinis dito sa room namin. So, natapos ko na lahat. So, it's already 5 in the morning. So, kailangan ko nang maligo. Maya maliligo ako siguro. Magpapahinga lang ako ng kunti. Then, maliligo na ako para makapunta na ako doon sa kabila. Kailangan kong tumulong para sa preparation namin for Christmas party namin. So, sana nag-enjoy kayo guys sa panonood. At sana wag niyong kalimutan. Yung bago sa channel ko guys, sana mag-subscribe na kayo. Pasupport naman ang channel ko. Yun. Tsaka, pakiclick na rin ng bell button sa tabi ng subscribe para ma-notify kayo every time na may bago akong upload. So, yun na guys. See ya on my next one. Bye!